Pag-usapan po natin ang ikalawang bahagi ng sermon, which is the body. So let's talk about the body of the sermon. Remember, sa mga nakaraan na session po natin, tinalakay natin ang introduction. And now, pag-usapan natin ang body of the sermon. So in particular, ay yung paggawa ng main points. So, ibig sabihin, pag sinabing body of the sermon, this is where you prove, explain, expound, answer, or justify your proposition. Remember the proposition, that is the summary of what you would like to say in your sermon. Kumbaga, pag sinabing proposition, ito yung summary ng sermon mo. Dito mo sinasabi kung ano yung pangangailangan, bakit itatapik mo itong sermon na to. At ito yung dahilan kung bakit dapat makinig ang audience. So that is the proposition. So ngayon, sa body of the sermon, dito na, ipoprove mo na yung proposition mo or i-explain mo na o kaya ipaliliwanag mo na o kaya sasagutin mo yung mga maaring tanong na lumabas doon sa proposition mo. So, itong body of the sermon ay sinasabing the main preaching part na binubuo ng main points. Ang tawag ng iba dito sa main points ay main division o kaya central truths o kaya ideas. And then we have the main points, then we have the sub-points or subdivision kung tawagin ng iba. And then sa subdivision, meron tayong tinatawag na explanation. Of course, we explain yung main points natin or yung sub points natin, and it could involve illustrations then at the same time, application, and supporting verses, at panghuli, challenge. So ulitin ko, sa body of the sermon, meron tayong main points, sub-points, meron tayong explanation, illustration, application, supporting verse, and challenge. So kapag ka mag-create tayo ng main point, siyempre merong text yan na pinagbabasihan. So kung ikaw ay textual sermon type ang gamit mo, so, mismo dun sa main text mo kukunin yung main points mo. Kung expository naman, pwede rin doon, pwede rin dun sa context o dun sa whole story. And of course, if it is topical, of course, dun sa verse din na yung ginagamit. So, let's talk about the body of the sermon, which is the main points. So, let us remember na bago natin ituloy, na kung merong transition doon sa introduction, sa body of the sermon, meron din transition. Pag sinabing transition, ito yung pag-bridge from one point to the next point. From one point to another. So, ano nga ba ang qualities ng isang magandang sermon outline? So, each point has a living force in it. Kumbaga, bawat main points ay dapat kinapapalooban ng buhay na katotohanan. Kumbaga, may pwersa, merong katangian na persuasive, and it has a point that will really shed light towards the topic na meron tayo. So, each point has its own characteristic. So bawat main point ay may kanya-kanyang katangian, no? And those characteristics of each main point is complementary. Pag sinabi complementary, it helps, it builds one another, o kaya progressive siya. And at the same time, ang isang magandang sermon na outline ay yung main points niya ay merong similar form. Each main points merong starting na similar in form. And at the same time,
we can see a progress or a movement in each of them. I'm referring to the main points. May movement yung bawat main points towards a direction. Towards a direction. Ibig sabihin, may maliwanag na direksyon yung bawat main points. Hindi yung sabog-sabog. Yun yung sinasabi natin. Diba, topic mo, prayer. Tapos maya-maya, you are explaining about tithing. O kaya you are explaining about heaven or hell. So parang hindi maliwanag yung direksyon ng sermon kapag kaganon. So the sermon drives the audience to that direction. So sa madaling sabi, the sermon is a logical or persuasive arrangement of ideas. Kaya ito, hindi ito basta-basta. Kung mapapansin natin sa description pa lang ng magagandang katangian ng isang sermon outline, ito ay kailangan paglaanan ng panahon ng pag-aaral at pag-iisip. Kasi kinakailangan ito ay may malinaw na direksyon. So there must be at the same time unity in the sermon. Kaya ito ay kailangan talagang paglaanan ng pag-iisip, of course, pananalangin, at pag-aaral ng salita ng Diyos. So, ang body of sermon, ito ay hindi, okay? Hindi yung ang mahalaga na bahagi ng sermon ay yung nasa gitna. So, the body of the sermon is not, number one, the most important thing is in the middle. Yung iba kasi, sa sermon nila, parang ang mahalaga lang yung nasa gitna. So, hindi ganon ang body of sermon. At hindi rin, ang sermon ay hindi rin maganda lang sa simula, pero pagdating sa kalagitnaan o sa dulo, nagiging sabog-sabog na. Hindi rin po ganon ang sermon. At hindi rin ito, napakaraming direksyon o napakaraming topic ang tinatalakay at the same time. So, hindi ito dapat sabog-sabog na napakaraming tinatahak na paksa ang isang sermon. At the same time, ang sermon ay hindi po na may magandang istorya na nasa dulo lang. No? Kumbaga, of course, we can use stories that will illustrate our point, pero hindi sinasabi natin na parang ang maganda lang lagi yung nasa dulo, yung pagdating na sa conclusion dahil may story na doon. So hindi ganoon ang sermon na yung good story is always at the end. No? Kung hindi, ang sinasabi natin, ang isang body ng sermon, parang maihahalin tulad natin sa bulaklak. It's like a flower. When the points are equally important and their sequence does not matter. So, makita ko natin ang bulaklak, di ba? May bilog sa gitna. At merong mga yung pinakabulaklak niya. So, yun ho, importante. Pag tanggalin mo yung isa, pangit na. Kasi pagkakaroon ng pilas o bungi. So, ganoon ang sermon. Bawat main points niyan, kapwa importante, kapwa mahalaga. At may halin tulad din natin ang body of sermon sa isang hagdanan. It's like a ladder or a staircase. So the arrangement of main point is logical and progressive. So kita niyo hagdanan, di ba? Pag sinabing hagdanan, merong arrangement na logical. So halimbawa, ito yung step 1, step 2, step 3, and they are progressive. So ganun ang body of sermon. Meron siyang malinaw na arrangement na logical and progressive. Pangatlo, ang body of sermon is like signs on a highway. Para itong signboard. Ibig sabihin, each point or each main point gives discernible direction. So, ang sermon dapat, meron siyang malinaw na tinutumbok. Meron siyang malinaw na ipinahayag. So, hindi lang to puro kwento, di ba?
kung hindi meron siyang maliwanag na aral, merong maliwanag na objective, merong maliwanag na pinatutunguhan ang bawat sinasabi doon sa main points o sa body of the sermon. So siguro, magbigay tayo ng halimbawa. Halimbawa, topic natin is prayer. Okay? At sinasabi natin, dapat makita natin yung parang mahalagang, it's like a flower na bawat points mahalaga. It's like a ladder o hagdanan na merong logic, merong arrangement na progressive. O kaya naman, it's like a sign sa highway na klaro yung direction. So, let's talk about prayer. If my sermon topic is about prayer, pwedeng ganito ang outline ko. Of course, based on the text, no? Pero this is just an example of an outline. So, prayer. Number 1, Jesus prayed. Pangalawa, the disciples pray. Pangatlo, we must pray. So, is it logical? So, una, si Jesus, nanalangin siya. Pangalawa, yung kanyang mga alagad, nanalangin din. So, ang challenge sa atin ngayon, kaya yung pangatlo, we must pray. So, nakita niyo yung sequence niya. Nakita niyo yung progressive niya. Nakita niyo yung logic niya. If Jesus pray, yun ang premise. And so his disciple pray. And therefore, if we are believers, we must also pray. So simple as that. So meron siyang direction. Discernible yung direction niya. So ngayon, ito yung mahalagang tanong eh. How to create main points? Number 1, identify what your passage is saying, whether directly or indirectly, about your topic. So tingnan natin, siyempre may passage ka, di ba? Tapos mo na yung mahalagang bahagi sa introduction. So meron kang title, meron kang text. So ang susunod na tanong is, doon sa text mo, ano sinasabi ng text o ng mga talata na gagamitin mo? Maaring directly or indirectly tungkol sa paksa mo. So ito ang mga dapat natin i-consider. Letter A, consider the context of your passage. So yun yung una. So pagka meron kang teksto, basahin mo muna yung teksto mo at alamin mo muna ano ba yung context ng passage. Pag sinabing context, ang ibig natin sabihin ay ito. Una, what is the story or issues or circumstances surrounding the passage? So halimbawa, may talata ka, binasa mo yung talata. Anong istorya nakapaloob yung talata na gagamitin mo sa sermon mo? Anong mga issue na pinag-uusapan kung saan kaduktong itong passage mo? Ano yung sitwasyon? Bakit ito sinabi? Bakit ito isinulat? Ano ang nakapaloob ng mga sirkumstansya o sitwasyon? So titignan natin dyan, mahalaga dyan yung sumulat, sino yung sumulat, bakit sumulat, at sino yung sinusulatan, at bakit sumulat. So, what is the author of the passage meant to its original audience? At pangatlo, read the entire chapter of your text. Also the chapter before and after it to get the flow of thoughts of the author. So pag sinabing context, basahin natin hindi lang yung talata. Kasi pag sinabing talata, isa, dalawa o tatlong talata, di ba? So basahin natin yung whole chapter. So maintindihan natin yung bigger picture kung saan connected itong talatang ito. Kung anong topic, kung anong issue ang pinag-uusapan. And sometimes we need help. Not sometimes, most of the time we need help. So we must consult kung kinakailangan, a Bible handbook, o mag-research tayo, online Bible survey, okay, historical background na pwede natin makita sa internet, no? Over doon sa book na pinag-aaralan natin. So, halimbawa, if your topic is found in 1 Corinthians, chapter 13, verse 4 to 7, so read the entire chapter 13. So, kung gusto mong mas magkaroon pa ng malinaw na background,
historical background of First Corinthians. So ang dami po niyan, at least we will come to understand, makikita ho natin yan. What is First Corinthians all about? Bakit sinulat ni Paul ito? Sino sinusulatan ni Paul? At ano yung mga topic na dinidiscuss niya doon sa kanyang sinusulatan? At saan nakapaloob yung talata na ating kinuha? Anong paksa nakapaloob yung talata sa ating text? So, sa madaling sabi, magbigay tayo ng example dyan. Let's talk about love. Alam mo, ang topic natin ay pag-ibig. At ang ating teksto ay 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 7. So, tingnan natin yung context. No? What is the context of the passage? Kapag ka binasa natin yung buong chapter 13 with the help of historical background na pwede natin mabasa sa internet o sa commentary or sa Bible handbook, ay lalabas ang ganito. Ang pag-ibig ay matyaga. Basahin mo natin yung text natin. 1 Corinthians 13 verse 4 to 7. Ang sabi dyan ni Pablo, ang pag-ibig ay matyaga, magandang loob, hindi mainggitin, hindi mayapang, hindi mapagmataas man, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi ito natutuwa sa masasama, sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa at pagtitiyaga hanggang wakas. So, ang background, ito yung tanong what is the context of 1 Corinthians 13 verse 4 to 7? So, sa pagsusuri, lalabas na ito ay sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristiyano sa Corinto, kung saan ang tinatalakay ni Pablo ay tungkol sa mga spiritual gifts. Ano-ano ang mga ito at para saan ang mga ito? Sinimulan ni Pablo ang pagtalakay sa spiritual gifts mula chapter 12, of course, ng 1 Corinthians. Pagkatapos, sa chapter 13, kung saan natin kinuha yung text natin, tinalakay niya tungkol sa pag-ibig. At sa chapter 14, tinalakay naman niya ang tungkol ulit sa spiritual gifts. So, sa madaling sabi, ang sinasabi ni Pablo, ang paggamit ng spiritual gifts ay hindi nakasentro sa makasariling layunin o kapakanan, kundi ito ay dapat isinasagawa na may pag-ibig sa kapwa para sa kapakanan ng kapwa at sa ikatitibay ng kapwa mananampalataya. So that is the context. Okay? That's how we understand the passage of the sermon. So ginamitan natin yan ng pagbasa, hindi lang nung verse 4 to 7. We read the entire chapter 13. We even move backwards sa chapter 12. We even move forward sa chapter 14. And with some help sa Bible survey, ay makikita natin yung mahalagang information yan. Ngayon, pangalawa, doon sa pag-identify natin kung ano yung sinasabi ng passage. So yung una, dinetermine natin yung context. Sumunod, we will interpret the passage. Kung kanina, tinignan natin yung context ng passage, ngayon naman, i-interpret natin yung passage. Nang ibig sabihin nun, matapos nating ma-identify kung ano ang sinasabi ng author doon sa original audience niya, in our example, na-discern natin somehow yung intention ni Paul, yung gustong sabihin ni Paul sa mga Christian sa Corinto. Ngayon, titignan naman natin let us find now what the author is trying to say to us today in our situation. Ano naman ngayon na sinasabi nitong talatang ito sa atin ngayon? So, bago natin ginawa yon, tinignan muna natin yung context. So, sa madaling sabi, kung titignan natin the interpretation of 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 7, we can put it this way. Sa panahon natin, sa ating iglesia, marahil, ang ating paglilingkod gamit ang ating mga spiritual gifts
ay may layuning hindi para tayo ay maging tanyag o mas maging mahalaga kaysa sa ibang kaanib, kundi ang paglilingkod ay dapat kinapapalooban ng pag-ibig, kung saan sinabi ni Pablo ang mga katangian nito mula sa talatang 4 hanggang 7. Mula verse 4 hanggang verse 7 ng 1 Corinthians chapter 13. So, makikita ho natin dyan sa halimbawa na yan, the summary of the interpretation. So, at least, that's the first step in creating the main points of the sermon. So, pangalawa, second step is write your main points in a precise, definite, and coherent statement or phrase. So, dapat isulat na natin ngayon, pangalawa, yung mga main points natin sa isang paraan na madaling maintindihan, may pagkakasunod-sunod, at merong malinaw na direksyon. So, ibig sabihin nito, ang main points should be related to each other. Yung main points are logically connected. Yung main points natin are harmonious and consistent. Yung main points natin has rhyming sound, mas maganda yon for memory retention purposes. So, may bahagi na magkakatunog. Kung kaya natin gawin yon, mas mainam kasi mas madaling matandaan ng tao. So, isang halimbawa po, sundan natin yung example natin, 1 Corinthians 13 verse 4 to 7. So, we can put it this way, no? Ang paglilingkod na may pag-ibig ay may makinis na pag-uugali. Ayon yan sa verses 4 to 5. Pangalawa, ang paglilingkod na may pag-ibig ay may matuwid na prinsipyo. Reading from verse 6. At pangatlo, ang paglilingkod na may pag-ibig ay mananatili sa kabila ng pagsubok. Reading from verse 7. So, kumbaga, nilagyan na natin ng structure yung interpretation natin kanina. Remember, ang una natin ginawa ay we tried to identify what the passage is saying to our topic. So, ang paraan nun is number 1, identify the context, what the author is trying to say sa kanyang original audience, and the second part is interpret it, ini-interpret na natin. So, ano ngayon ang sinasabi nitong talatang ito sa sitwasyon natin ngayon? So, dilagyan na natin ng structure. At pangatlo, how to create main points. Third step is, yung main point should either explain, prove, justify, or answer your proposition. So, remember, ang main points, dapat ito ay tumutugon sa ating proposition. What is proposition? Again, this is the summary of our sermon. This is the statement na kailangan nating i-prove or explain or i-elaborate. No? Ito yung pinramis natin sa tao na makukuha nila kung makikinig sila sa sermon natin. Kaya ang sinasabi natin dito is, adjust your proposition based on the stated main points. So, the main points determines the proposition and not the other way around. So, ibig sabihin, kaya madalas yung proposition, yun yung huling ginagawa. Kasi ayaw natin na ma-manipulate yung main points ng nauna nating proposition. Kasi baka mamaya, sa pagpapatuloy ng pag-aaral natin, ibang sinasabi ng talata versus doon sa akala nating alam na natin na sinasabi ng talata. Because sometimes it's a different thing. When you heard some verses over and over again, akala natin alam na natin. But it's another thing if you dive in sa pag-aaral ng talata na yon, when you do first-hand research, when you do first-hand reading of the entire context, sometimes you will see a different thing. Sometimes you will see a different truth. Iba doon sa nakagisnan mo. So, ibig sabihin, you have to adjust. You have to adjust your proposition. Ang proposition ang mag-a-adjust, hindi yung main points. So, main point is not in any way dependent or separated from your topic or proposition, but rather it should be related. So, ang sinasabi natin dito is,
i-construct mo ngayon yung proposition mo na eksakto doon sa main points mo. So let's put it this way. Same example, 1 Corinthians 13 verse 4 to 7. So, i-adjust ko ngayon yung proposition ko based doon sa main points ko. So, my proposition would be like this. Marami ang naglilingkod, subalit tanging ang paglilingkod na may pag-ibig lamang ang nakalulugod na uri ng paglilingkod sa Diyos. Suriin natin ang mga katangian ng paglilingkod na may pag-ibig ayon kay Apostol Pablo. Narito ang tatlong mahalagang katangian ng paglilingkod na may pag-ibig. Una, we go back doon sa main points natin. Diba? Remember? Ang paglilingkod na may pag-ibig ay may makinis na pag-uugali, may matuwid na prinsipyo, mananatili sa kabila ng pagsubok. So, hindi pa natin na-explain because it will be on our next topic. How do we explain? No? Ito yung mga sub-points. Yun ang ating tatalakayin sa susunod. But as you can see in the examples that we have given, sa binigay nating example, is eksakto yung main points na tumutugon doon sa sinasabi nating proposition. So, kumbaga, interdependent siya. Kumbaga, dependent ang proposition doon sa main points natin. So, kumbaga, ang main points ay tumutugon sa sinasabi natin sa proposition. So, sa ating exercise, create 3 points out of this theme. Lagyan nyo ng title, text, proposition, and transition. So una, overcoming temptation. Pangalawa, living by faith. Pangatlo, worshiping in times of worry. So you can do topical sermon or textual type or expository. So it's up to you.